pakinggan naman po natin ang mensahe po ng ating pong Executive Chairman ng Parao Festival 2019. Palakpakan po natin Sir Mike Sison para po sa kanyang welcome remarks. Magandang gabi po sa inyo lahat. Binabati ko si Chloe, ang ating chairperson in charge dito sa ating Pangasinan Invitational Dance Showdown. At of course, ang ating mga judges na kanina mga dito at nag-judge din sila sa kaninang ating Iwas Droga Dance Contest na mga taga-Alaminos. Ngayon po ay mga Pangasinan hip-hop dancers naman po ang mapapanood natin at pinakuna nagpapasalamat po ako sa kanila na sila ay dumalo dito sa kapistahan ng Alaminos City, 100 Islands Parao Festival. Welcome po sa inyo lahat at sana po ay mag-enjoy tayo sa panonood at sana ay maging maayos ang ating pag-uwi mamayang pagkatapos ng mga events natin. Sa ngayon, 100 Islands Parao Festival, mga mga activities sa nagalaan para sa ating lahat. Sa lahat ng sektor ng society natin ay may kanya-kanya pong aktibidades. Kaya po ngayon, kagagaling ko lang po sa Zumba. Meron po tayo almost 1,000 Zumba dancers mula sa iba't ibang lugar sa Pangasinan. At nagsimula na rin po ang Zumba, Pangasinan Zumba Mania doon. At ngayon din kasabay ang ating Senior Citizens Night, dyan po naman sa Don Leopoldo Susan Convention Center. At now, ibang sektor naman dito, mga mahilig sumayaw, mahilig makita mga exhibition, hip-hop dancers, at ito po ay isang bagay na nakakaaliw. And once again, in behalf ng ating City Mayor, Mayor Adrian Celeste, ang ating Board Member Brian Celeste, ang ating Vice Mayor Anton Perez, magandang umaga po, gabi po sa inyo lahat. At nandito rin po si Ma'am Michelle Sigundera na nangyari rin po sumayaw kanina. Hinihintay sa susunod. But anyway, magandang gabi ulit sa inyo lahat ay sana'y mag-enjoy tayo lahat. Kung sakali po may mga special concerns po kayo, kasi mahirap po yung nagpapakontest tayo, pagkatapos ng contest, ang daming dala, ang daming salita na wala namang sustansya. No? Na parang sirain lang yung nanalo o natalo, kaya it has been sport. No? Sport tayo sa mga ganitong competition. For special concerns, dumaring na po kayo kay Floyd Dallas, ating chairperson para kayo masagot ng tama. Once again, good evening at maraming salamat sa inyong pagdalo. Maraming salamat Sir Mike. Palakpakan po natin Sir Mike. Ayan, alam po natin busy Sir Mike kasi po siya po ang ating pong Executive Chairman po ng Parao Festival 2019. Ayan, at so lahat po ng mga events ay pinupuntahan po niya. Kakagaling lang po ni Sir Mike sa Zumba. Pero hindi siya nagsumba, Sir Mike. Hindi siya nagsumba. Pero alam niyo po, yung tao po sa likuran ko, may magaling po magsayo dito Executive Assistant on Youth Affairs. Hindi ko alam kung pakugustuhan tayo ni Ma'am Mads mamaya. Kasama po natin si Ma'am Maridel Raba, palakpakan po natin. Ang ating pong chairman po sa Youth Night. Ayan. At saka sa Ginuman. Siya po ang chairman din po doon. Kami po sa mga sa City Hall po, kanya-kanya po kami ng chairmanship ng bawat event. Okay? So si Sir Mike, siya po ang executive chairman. Si Ma'am Mads sa Youth Night, sa Ginuman. At yung mga iba, sa ibang okasyon din naman po sila. Okay? At syempre kasama ko po yung staff po ng HRMO at saka yung staff din po ni Ma'am Lover Livernape, yung SK Federation President po natin. Tumutulong din po sila sa atin pong dance showdown. Mula kaninang hapon hanggang ngayong gabi, kasama po natin sila. Okay? At ngayon po, tawagin na po natin yung kaninang hapon po na gusto ko pong pasayawin talaga. Pero nirequest niya na wag na muna daw siyang sasayaw ulit ngayon. Next year na daw kasi mag-practice daw talaga siya. Iniisip lang niya kung paano siya mag-tumbling next year. Okay? At ngayon po kasi ay magsasayaw po siya mamaya sa may Senior Citizens Night dyan po sa may Don Leopoldo Convention Center. Palakpakan po natin ang dati rin po na naging Executive Chairman po ng Parao Festival last year. Okay?
Ngayon po ay, dito po ngayon, very active at tinatawag ko talagang idol ko sa pagsasayaw. Okay? Ang dancing queen ng Alaminos. Walang iba po kundi si Ma'am Michelle Season Segundera. Palakpakan po natin. Isang maganda at napakasayang gabi po sa ating lahat. Sa ngalan po ng ating mahal na board member Brian Celeste, at syempre ang aking ama na si board member Antonio Renesison, nais ko po kayong batiin ngayong gabi sa pagbubukas po ng Pangasinan Wide Invitational Dance Showdown. Syempre nais ko po bigyang pugay muna ang lahat ng mga organizers po ng ating event. At lahat po ng ating guests, ang ating judges, ang ating mga masisipag from the local government of Alaminos City. Nandito po, nakasama po natin. At syempre, nagsangguniang panlungsod, ganun din po. Nais ko pong bigyang pugay ang ating mga kalahok at mga kupunan na naririto na sabik na pong ipamalas ang kanilang galing sa talento ng pagsasayaw. Ang maikling mensahe ng ating board member ay mensahe ng pakikipagkaibigan, pakikisama at pagkakaisa. Sana'y manaig ang diwa ng kapatiran at ipakita po natin sa buong Pangasinan na bagamat may kanya-kanya po tayong kupunan, tayong lahat ay magkakasama sa iisang hangarin bilang isang syudad na malakas, progresibo, mapayapa at nagkakaisa. Sa lahat po ng mga kalahok ngayong gabi, nais pong ibabatid ni Board Member Celeste ang kanyang malugod na pagbati at pasasalamat sa inyong walang sawang partisipasyon sa mga aktibidad ng ating pong mahal na bayan. Naway maipamalas po natin ang tunay na diwa ng sportsmanship at camaraderie. Mag-enjoy po tayong lahat. Good luck po sa lahat ng mga participants. Maraming salamat po. Thank you so much po, Ma'am Michelle. Palakpakan po ulit natin si Ma'am Michelle. Sample ba? Sample? Okay. Yung mga wala rito kaninang hapon, okay? At ngayon lamang po makikita ang ating mga judges. Ipapakilala ko po muli kung sino po sila. At syempre, hindi po ako papayag at alam ko yung mga hindi pa po nakapanood kanina, hindi papayag na hindi po makita silang sumayaw. Okay na po ba yun? Ayaw nyo ata, wag na lang. Okay na po ba yun? Ba't mo ako sinisigawan? Okay. Ang ating first judge, nakaready na yung mga office mates ko na sa likod. Ang galing. Okay. At ito pong muli, ipapaalala ko po, meron po tayong dalawang taong a-awardan ng Best Dancer. Okay? Yun po ay ibibigay po ng Flourishing Travel and Tours. Ang kanilang General Manager, nandito po, nakaputi, ayan. Flourishing Travel and Tours. Makikita po ang kanilang opisina, soon to open po, dyan sa may Simply Garcia Street, sa harap po ng Chloe's Pigar. O kaya, kung gusto po ninyong mag-travel abroad, makakuha ng visa, may visa assistance na rin kayo. May visa assistance na rin kayo, ma'am? Yes. May visa assistance na rin sila. Kung gusto po ninyong mag-abroad o mag-travel lang sa Pilipinas, puntahan po ninyo kanilang opisina, Flourishing Travel and Tours. At naibigay po silang cash prize para po sa mga magagaling pong sumayaw. At sila po ay bibigyan mamaya. Okay? At syempre, ang Sisig on the G, pinapapromote lang po sa akin ng bayaw. Andyan po sa gilid po ng, dyan sa may gilid sa may mga food courts dyan, okay? Pagbungan lang, andyan po yung Sisig on the G. And of course, yung sponsor po namin ng merienda kanina, Instagram, ayan, ang original mango Graham shake. Matatagpuan po yan sa may parking area, dito po sa may tapat po ng, dyan po sa may kiosk, sa may tennis court, okay? Instagram. Okay, best and original mango Graham shake experience for only 45 pesos. Napakasarap po. Maraming salamat, Instagram. Instagram. Nilibre po nila ako kanina. Huwag na po kayo maglibre kasi itong mga nasa likod ko, naghihintay lang ng libre. Sabi ko, hindi na kayo magbibigay. Huwag na po.
Maraming salamat po kanina sa offer. Maraming salamat Instagram. Tikman po ninyo masarap. Okay? Masarap po talaga. And I loved it. Let's go for the judges. Our first judge ay isang admin at hip-hop community sa Valenzuela. Admin at Valenzuela Dance Community. Instructor at Backyard Dance Studio. And former leader at Liwayway Rockers. A Capital R Open Style Battle Champion noong 2016. Siya rin po ay champion ng Boom Bap Category 2018 Hip Hopan sa Luneta Volume 2. Siya po ay first runner-up noong 2018 sa The Selected One. Ang Hip Hopan finalist 2018, Hop Onto Top. Siya rin po ay Hip Hop finalist 2018 noong Street Fighter. Open Style Champion 2019, Boom Buga. And 2-on-2 Hip Hop Champion 2019, Road to Asphalt. Ladies and gentlemen, our first judge is no other than Kyle Nawal, also known as Taz. Give it up! Sound Bears, here we go! Patikim pa lang yan sa unang judge natin. At syempre, ipapakilala po natin ang ating pong pangalawang judge. General Manager po siya ng tours, ng Flourishing Travel and Tours. Hindi ba? Hindi. Akala ko siya sa mga judge, pasasayawin ko sana. At syempre, dalawa po sila ng Executive Assistant on Youth Affairs. Ma'am Mads, sabay na kayo? Mamaya daw po sila. Hindi po patadaig po dyan ang number 1 setter po ng LGU Alaminos, Blessing. Kasama po sila Ma'am Jane at Steph. Si Gerald wala na, umalis na. Okay. Second judge natin! Paalala naman po habang nanonood. Wag po mga ha. Okay? Second judge ay siya po ay member of Pinoy Funkin' Style, admin of ESDC East Side Dance Community, member of Avengers. Kanina ko pa talaga tinatanong kung sino siya sa Avengers. Captain America? Okay? Member or son of Thanos. Halapan nito si Thanos. Okay, runner-up for the R16 Southeast Asia 2015. R16 Philippines 2015, runner-up din po, Philippines na ito. And champion sa Funk Night Volume 1 of 2012. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin, Alexander Marie de la Cruz, also known as Smooth Alex.
Sabi nung katabi ko kanina, parang siya lang daw din yun. Nung nakuryente siya. Okay. Ayan. Oh, Ma'am Bless. Alam na this. Okay. So next year po, expected po natin, itong mga babae nasa likod ko, sila po yung mga mag-judge. Next judge natin, member of J-Hop Fam, member of Estilo, founder of Emerald City Cypher in Muntinlupa, champion of Respect the Culture, 1 versus 1 or 1-on-1 hip-hop battle, champion of Ante-Up 1-on-1 hip-hop battle, champion of Wagkang Malatal 1-on-1 hip-hop battle, representative of the Philippines in RF Jam Singapore last March 14, 2019. Ladies and gentlemen, our third judge, no other than A.V. Wenza. Palabang po natin. Thank you so much, A.V. Wenza. Ang ating pong pangapat po na judge ay grabe po ng Corayo San Jose de Alaminos, taga Bulanoy. Hindi, joke lang. Ang ating pong fourth judge ay member of Mad Skills, member of Pangasinan Dance Community, founder of Alaminos Dance Community, founding member of Sindak, Sining at Indak, former member of Alambini, former member of Black Hip Crew, first runner-up SBC All-Style Battle, first runner-up Hip Hop Battle Open Style, first runner-up Campo All-Style Battle, 2017 and 2018 World of Dance Qualifier All-Style, representative of the Philippines in RF Jam Singapore last March 14 to 17, 2019. Nung last week lang po yan, ang nag-iisang taga-Alaminos na nakabilang sa ating mga judges, palakpakan natin, Juan Paulo Palcota, also known as Jay Shinoka. Your last name, make it hit it, boy.
admin of Eastside Dance Community, leader of Kuro Fam, leader of Dance Hall East, member of Pachak Philippines, member of Pinoy Lockers, champion Dance Hall Manila 3rd anniversary, champion Lock City Manila 2016, champion Lock City Manila 2013, champion Anti-Up 2015, champion Slam Party Dance, champion J-Squad Open Style Battle, champion Chosen Ground 2012, champion 2013 Chosen Ground, champion Make Your Move Lucky, champion Laklakan sa Luneta Volume 2, champion Asphalt 2 Popping. Ladies and gentlemen, ang ating pong 5th judge and the head of the board of judges, palakpakan natin, Mark Carlos, also known as Marculo! Thank you so much. Ang ating mga judges, meron pa ba? All style, all style? Okay, akala ko mag-all style sila. Thank you so much, guys. Palakpakan po natin ang ating mga judges. And now we proceed with the ground rules. Aside from all the things, yung mga pinapasa po natin sa kanila, ito po yung dapat pong alalahanin din po natin bilang audience. Ano po? Marami po tayo nakikitang magaling sumayaw. Kaso, may mga technicalities lang po sila. Yung mga iba, ay nagkulang po sa kanilang qualifying guidelines. Ang isa po dito ay dapat meron pong 8 to 15 members ang bawat grupo. Sinek naman po namin sila, okay naman po doon. Dito po lang nagkakatalo talaga. Ang dance presentation po ay dapat 5 minutes to 8 minutes lamang po. May mga iba po kasi na napakaganda po ng kanilang sayaw at napakagaling po nila. Pero hindi po sila nanalo sa takadahilanan yung iba less than 5 minutes or more than 8 minutes. Okay? So please lang, huwag po tayo mag-react po ng violently with regards to that. At kung may tanong nga po kayo, magtanong na lang po kayo sa akin personally. Huwag na lang po idadaan sa kung saan-saan yung social media.
Kasi po doon, hindi na po i-explain po doon. Ano po? At syempre, ang ating pong decision ng ating Board of Judges po ay final at irrevocable. Yun po ay pagkatapos po nilang ma-check po yung kanilang disqualification. Yun lamang po yung isa po sa mga bagay-bagay na dapat po ninyong malaman bilang pong manonood. Kasi alam po namin na kayo rin po ay mayroon po kanya-kanyang taste at kanya-kanyang gusto at kung bakit nanalo o natalo sila is because of disqualification issues. And ang gagamitin po natin nito ay ranking po, hindi po tayo gagamit po ng averaging style. Sa averaging style po kasi, makakapagdaya po yung mga judges. And anyways, yung mga judges po, hindi po nila kilala dahil tagapangasinan po yung mga mananayaw. From Manila po sila. Okay? At solo performers po sila. Ayan. So yun lamang po. At pwede na po tayo mag-start. Ready na? Ang ating pong first group for tonight! Mali yung nawak ko Ang ating pong first group for tonight! At syempre, maraming salamat po, Instagram. Ayan, dyan po sa may parking area. Instagram, ayan, ang ating pong Mango Graham Shake. Masarap po yan, 45 pesos lamang po. At Sisig on the G, ito rin po sa ating pong mga food court. At syempre, yung ating pong Flourishing Travel and Tours, matatagpuan po soon to open sa may CP Garcia Street, sa harap po ng Chloe's. Ayan, kung may gusto pong bumiyahe sa Pilipinas, sa Broadman, pwede po kayong puntahan. Nandito po sa likod ko yung general manager nila. Okay? Ready na? Kasi yung mga dancers natin. Umalis na sila. Ang ating pong first group ay... Asan na sila? Saan kayo napunta? Yung next group po, pwede po bang dito na lang po sila ng form sa likod? Kaya, excuse me lang guys dito po yung mga next group natin. Yung next group po natin, VIP group, asan ang VIP? VIP. Kayo ba? VIP? Dito kayo sa likod. Okay. Ladies and gentlemen, ang ating pong first group ay sina John Paul, Janelle, Alex, John Corbin, Ryan, Jakel, Rolando, Robin James, Trisha Lynn. All the way from Binmalay, Pangasinan. Palakpakan po natin ang Steve Hood! All you need to know is you work for me.
I'm just an art cat. Freedom, free. Thank you so much, guys. Ayan na po, ang ating first group coming from Timalay, Pakistan. Ang kanilang time, 4 minutes 33 seconds. Okay? Yun na po yung sinasabi natin. 4 minutes 33 seconds, dapat po 5 minutes to 8 minutes. Okay? So, sayang. Thanks, guys. Guys, pwede na kayo maupo dito sa harapan. Dito na lang kayo maupo, huwag na kayo ano dyan. Okay lang, dito na sa harapan. Kasi mamaya mag-hostel battle din na po kayo dito na sa harapan. Okay lang. Okay, dito na kayo. Pwede na lang kayo mag-squat dito. Okay lang? Squat na lang, squat. Thank you. Ang ating pong pangalawang grupo. Na-check na po ba sila? Okay na po. Ang ating pong pangalawang grupo. Ay syempre, salamat kasi po tayo sa Instagram. Maraming salamat. Matatagpuan po yan dyan po sa may parking area. Ang kanila pong, tikpan po ninyo yung kanilang original menu Graham shake. Ayan. 45 pesos lamang po. Instagram, maraming salamat. CC Kondo G. And of course, yung Flourishing Travel and Tours. Galingan po rin yung mag-sayaw at naunod po ang ating pong general manager. At kayo po ay mabibigyan po ng tig-1,000 piso. Ayan, yung mga magagaling magsayaw. Ready na ba? Ang ating pong second group, yung third group po natin, asan po ang virtual hackers? Virtual hackers, asan po sila? Virtual hackers. Okay, thank you so much, guys. Pasok na. O dyan ba kayo mag-i-intro? Dyan kayo mag-i-intro? Hindi. Doon na. Pasok na, guys. Kanina po, may nagsayaw din po kanina ng barangay. Akala niyo po sila, hindi po sila yon. Ibang grupo rin yun, pero dalawang grupo po sila. Dalawang grupo po sila, pero ito po yung mga seniors nila. Yung kanina nagsayaw, mga juniors po nila. So, maniwala kayo sa hindi. 25 years old rin nasa harapan. 25 ba? Then 15 years old. Ladies and gentlemen, ang second group ay pinupuno nila Zerex, Allen, Julia, Carlo, Thomas, Christian, Lara, Charles, Dante, Francis, JB, and Alaya. Ang nag-iisa, coming from Alam in the City!
maya meron po tayo all-star battle. Ayan. 5 minutes 31 seconds. Thank you so much, Robles. At ang ating pong third group. Ready na ba? Ready na? Okay, pasok na tayo. Ladies and gentlemen, ang ating pong pangatlong grupo ngayong gabi, sila Miko. Taas mo yung Miko. Miko, yan. Balik natin. Sila Miko, Rafael, Mark Kelvin, Orlando, Angelique, Giancarlo, Romy, and Ian Carlo. All the way from Anda, Pangasinan, palakpakan natin ang Wilson Happy! Nawalan tayong tulsan. Akin ang lupang ito. Hindi! Kiaso! Ito tatandaan mo. Umalis ka na dito sa mundo. Kapag hindi mo tinanggap, papatay kita. Sa isang lugar sa Maynila, maraming nangyayari, ngunit takong tantilang sabihin ang lahat, aning ikagat-kagat kahit itali, di mo pwedeng pigilin ang alamat ng puso. Kahit naman kami ang ulo, at halos hindi pa ang kaya sa pagkagulo. Sa kamay ng ilan, luha ang pusong tigilan, ang lahat ng pumalawal ng tanong ay kitilan. Buhay, magpapatuloy na kahit hindi makulit, kailangan magbigay sa offiyo ang lamang. Kapag pang alam, at kung wala kang alam, ayun mo ka na lang, hanggang sa may nagpasal, tumalunan sa ayos, basahin ang mga katinasan kumagay sa kwento na masasipas sa kailan nota, sabay-sabay natin ulitin ang tali na toda. Hindi ako siya wala. Nandiyan sa lupang tinatakayan mo. Natatay nila.
So virtual handlers, ang ating pong oras ay 5 minutes 13 seconds. Alright, next group. Okay. Asa na po ang ating pong pang-apat na grupo? At syempre, habang hinihintay po natin ang ating pong pang-apat na grupo, babagigin ko po ulit. Tikman po ninyo, mag-order po kayo dyan sa may Instagram. Yan, ang original mango Graham shake. Dyan po sa may parking area. At syempre, yung Sisig on the G, at yung Travel and Tours, ayan, Flourishing Travel and Tours. Matatagpuan po ang kanilang office soon to open. Dyan po sa may City Garcia Street, sa harap po ng Chloe's Piga-Piga. Ayan, Flourishing Travel and Tours. Pwede po kayong pabook na ng mga flights. Abroad man po o sa Pilipinas. Okay? Ang next grupo ay ang SSDC. Nasa yung SSDC? Pakilaro sa ilang resort, guys. Okay na? Okay! Nandito na sila sa akin nila. Nasa ang kapanin ninyo. Ang ating pong susunod na grupo. Sina Rosario John. Nasa kamay, nasa kamay. Yun! Rosario John. Harold, Len Carlo, Aldumi, Jericho, Angelo, Justoni, Dino, Patrick, Jordan, John Bernier, at si Michael. All the way from San Carlos City. Palakpakan po natin ang United Alliance! Most famous dogs in history. The Dalmatian is a breed of large dogs. Dogs are probably the best.
Okay, nakakabot ang kanilang oras. Eksaktong 5 minutes. 5,0,0,0 minutes. Ayan. Thank you so much. Ang Santa Clara City United Alliance. Pwede tayo mag-open ang mga okay lang. Okay lang. We acknowledge also the presence of our SK Federation President from Labor de Bernabe. Sorry. Good evening, ma'am. Thank you so much for coming. Ready na ba ang ating next group? Pwede na tayo sa gitna? Okay, go! Para saan? Yung mga, foundations. Galing. Galing nila ha. Ayaw namin yun eh. Ayaw namin yung office student. Ladies and gentlemen, ang panglimang grupo ngayong gabi. Binubuo nila Mark Francis. Taas ang kamay, Mark. Ulitin natin ulit ha. Binubuo nila Mark Francis, Javen, Randy, Ayesa, Carlo, Nico May, Kimberly, Jason, Mark, John J, Maria Isabel, Shira Isabel, Myla Patricia, and Raymond. Ladies and
ready? Thank you so much, Team Lupon! Six-star dance, Lupon, pagmulayin! Ang kanyang oras! 5 minutes and 5 seconds! Ayan. Ayan. Pumunta! Pumunta ka na! Let's go down! Next group! O sige, habang nag-aaral sila, babatiin ko ulit ang ating pong Insta Graham dyan pa sa may parking area. Okay? Insta Graham sa may parking area. Original Mango Graham Shake. Dyan lamang po sa mga parking area, 45 pesos lamang po yan. At syempre, yung sisig on the G, dito po sa aking left side, at yung Flourishing Travel and Tours. Okay? Matatagpuan po yan sa Open City Garcia Street. Kung mga gusto magbiyahe sa abroad o dito sa Pilipinas, pwede po kayo pabok sa kanila. Ayan. Sa harap-harap po ng always pigar-pigar. Again, Flourishing Travel and Tours. Mamaya po nagbibigay po ng 2 tipo ang Flourishing Travel and Tours para po sa pinakamagaling sumayaw. Okay? So, tignan natin. Next group! Pasok! Pasok na, pasok! Okay, ang ating susunod na grupo. Binubuo nila, Her
can do it better more than I can. Di ako bakla. Palakpakan po natin ang Human Tribe from San Nicolas, Pangasinan. Ayan po, umiiin po ang labanan. Ang next group natin. Check na ba? Check na ba? Pwede na pumasok. Check na kayo. Upo kayo sa harap. Huwag dyan. Okay na. Pwede na pumasok. Pwede na pumasok. Okay! Ang pang-pitong grupo ngayong gabi. Inuupo ni Dominic. Dominic! Nasa harap ka na kami speaker eh. Balik natin ha. Ang pang-pitong grupo ngayong gabi. Inuupo ni Dominic. Dominic! Itaas mo kami! Ano ba tatanggalin natin ang grupo? Grupo pala kami, ang grupo. Next! Ang pang-pitong sa pag-opening ka. Mga problema ka. Ang pang-pitong grupo ngayong gabi. Binubuo nila Jason, Albert, Mark Andre, Richard, Anton, Edson, Geraldine,
Rodilo, Joe Justin, Archie, at si Dominic. Palakpakan po natin from Malasiki, Pangasinan, ang Metamorphosis! I see so many roadblocks, so many devils in my way. To be honest with you, I see no lie. I'm the best. Here we go. Do it.
my head, keeps all down, there's no need. Hold up, stop it, you know me. They told me to do what I had to do, what you want, so I already got that, so I didn't want to come in. Get him. Thank you so much, Manasiki! Ang ating po metamorphosis. Ang kanilang oras, 5 minutes, 5 seconds. Yung kanina po, yung human tribe, 5 minutes, 31 seconds. Ayan. Okay, next group. Again, ikot po ninyo ang Instagram. Instagram po, dyan po sa mga parking area, ang ating pong original menu prayer shake. At syempre, yung din po ang ating pong season of the team at yung Flourishing Travel and Tours. Ayan, Flourishing Travel and Tours, mamaya po, bibigyan po sila ng mga pinakamagaling mag-tumbling, magsayaw, bibigyan po sila ng 2,000. Ayan, at syempre sa mga gusto pong mag-travel abroad o local, pwede po kayo pumuk sa kanila ng aeroplano ninyo or ng tour guides ninyo, matatagpuan ka ng office soon to open sa may City Garcia Street, harap po ng Chloe's Piga-Piga. Okay na? Next group. Next group ay bumubuo nila John Earl, Francis, Naisha, Joseph Ryan, Darwin Angelo, Francis D, Jake Ochale, Angelo, Sarah, and John Burke. From Bali, Pangasinan. Para pagkakulang nila, Teams Unlimited Dancers! Ang malagim na wala ay mananatili sa ating puso't isipan. Salamat. Tinutut po. Hindi. Magandang hapon na. Sabi, ito na ang daan tungo sa kapayapaan. At wakas ng diba dito sa Mindanao. Papalapit na si Commander Lucky. Commander, nais ko ipaalam sa inyo makabubuti siguro kung magkari sa payo tungo sa kapayapaan. Ayaw pinang nilabanan ito. Nagabilis sa kalooban namin na makita ang kapwa Pilipino nagpapatayan.
Pero kayo at ang mga Kristiyan ang daya ng kaguluhan dito sa Mindanao. Ito na ang daan tungo sa kapayapaan at wakas ng mga dito sa Mindanao. Bakit ba ang mga pinapakulit na bigla? Takang-takang na bawin ang kasubot ang pagtitihan. Bakit hindi pagtuha ang mga nagtuha? Ba't na nabuk ang pangingay ang isang pagtulog sa katolik? Kapag ang sinalo, gusto ng mga Kristyano, hindi na lang sa pagtitihan. Walang sino panalo. Makapanalo dahil sa ulit tayo magtalo. Pinoy na sa loob na kakao na sinarado. Ito na ang daan tungo sa kapayapaan at wakas ng mga dito sa Mindanao. Ang buhay ang mawala. Dahil sa mga walang pagbuhay. Kristiyano, Muslim, Pilipino, laban sa kapwa Pilipino. Isang ika, isang lahi. Bakit ba dugo ang kailangang maging supling? Hindi ba't ang layunin natin isa? Pagmamahal sa bayan. Thank you so much from May Pangasinan, ang Please Unlimited Dancers. Ayan. Time ay 5 minutes, 47 seconds. Hindi na kayo mga po sa harapan. Paalalaman ko mamaya. Ang ating pong ang ating pong panghuling grupo. Okay? Bago po natin tawagin ang ating pong panghuling grupo. Mamaya lamang po, meron po tayo all-star sa harapan. Mamimili po yung ating pong general manager ng Tours and Travel Tours. Dalawa po ang i-awardan ng tig-1,000 para sa magaling magsayaw na mag-isa. So bawat grupo dapat na representatives. Bawal na po tayong tumayo. Yung representatives na lang ng bawat grupo ang tatayo. Okay? At syempre, iniimbitahan po namin kayo lahat, uulitin ko po, doon po sa ating pong Youth Night 2019 sa March 23 sa Lucas Wharf. Ayan. Ang bisita po natin dito ay si Neki. Makikita po si Neki sa Minute to Win at sa kantang na device. Kasama po sila niya ang Rocksteady. Again, March 23 Youth Night sa Lucas Wharf at March 29 Chinuman. Yan po ay chairmanship po yan ni Ma'am Mads. Dito po si Ma'am Mads. Sa po ang chairman po sa mga events na yan. Okay? At syempre bukas ay SMC Night
Thursday, Friday, dito po sa drive. Abangan po natin yan bukas ng gabi at saka sa Friday ng gabi. Okay? At last announcement po, of course, sa Instagram, sa Sisig and the G, at traveling Cars and Travel Tours. Maraming salamat po sa inyo. Ang last group natin. Dali na, sasuna na tayo. Last group natin ngayong gabi. Binubuo nila Jill Marie, Andrea Guinness, Julie Ace, Mika Ivy, Ferdinand Daniel, Joy Marie, Clifford, Dave, Archie P, Mark Joseph, Ryan, Charlemagne, Jean Paul, George, and John Merrick, all the way from Taguban City. Palakpakan ang Celebrate!
Okay, thank you so much. Seventh Rage. Ang kanilang oras ay 4 minutes 59 seconds. Four minutes and 59. Pagkakita ng music video. Okay! Ayan na po ang ating mga 7 groups. Ay, 9 groups pala, sorry. 9 groups. Ngayon po, ay tatawagin po natin ang bawat grupo. Nagbigay po ng kanyang dance sa harapan. Asa na po ang stick heads or stick hoods. Sabi sila. Okay? Sa tao lang o dalawa? Dalawa, isa, dalawa, tatlo. Bahala kayo. Isa, dalawa, tatlo. Sa gitna lang po, sa gitna lang. Bahala kayo sa gitna. Bahala kayo sa gitna. Akal. Sa gitna pa rin, sa gitna, sa gitna. VIP. VIP. Kasi na VIP group. Para sa gitna, sa gitna. Virtual huggers. Virtual huggers. Virtual huggers. Asa sila? Asa ng virtual huggers? Wala? Okay. Pag hindi ka mo sa kita, hindi ka mo pumasok. O, ikaw. Hindi kita alliance. Kahit ilan, pare. Kahit ilan. Kahit ilan. Hindi ka mo gusto nito. So, okay. Ang ating pong smart style. String style. String style. Wala na ba ang ano? Hindi kita alliance. Wala na ba? String heads. VIP. Virtual huggers. String style. String style. Human drive. Ay, dalawa, tatlo, lima. Ang ipatala nito, okay na. Dahil pipiliin na dancers o ang ating progressive travel tours. Metamorphosis. Metamorphosis. PUD. PUD. Asan ang PUD? Wala na? Wala na? Okay, wala na PUD. 7 minutes. Okay. Kung sino nila po yung sa gitna, sila naman po yung magsasayaw. Para balik tayo, balik na. Para balik gitna. Yan. Okay. Wala na ba? Wala na ba sasama sa grupo? Wala na papasok? Okay? Sino ba? Sino ba? Okay. Wala na? Wala na? Yes, sir. Okay, announcement ko. Announcement. Announcement muna. Sa lahat ng mga sumali sa na-announce ko lang this coming March 22, Friday. Meron kami dance workshop na magaganap sa Children's Park, Alaminos. Freestyle siya, meron kami tapping, hip-hop, and dancehall, worth 250 pesos, tatlong class ngayon. Mag-start siya around 3 to 4 p.m. ng hapon. Tapos, evening, meron kami dance battle, open style siya. So, kami rin na mag-judge. Sabi kami magtuturo, kami na rin na judge sa
tulong ka para ma-enhance yung style na ginagamit ko sa cardio ko sa press. Salamat. Okay, salamat po. Ayan. Okay, all time! Ilan na kayo? 2, 4, 6, 8, 10. 10 na sila. Wala nang dadagdag. Pag sila lang. Okay, 1,000. Dalawa ang mangnalo ng tig 1,000. Okay? Bigay niyo lahat. Music Maestro!
guys, battle tayo, battle system tayo. So battle system, ang pagka-bracket, silang dalawa, then dalawa kayo. So, Let's go! Go! So, sino na yung first?
2 rounds. 2 rounds. 45 seconds. Guys, talaga, parang free fight na daw. Sino na yung panalo? Parang, ang manalo, dito manalo. Showcase panel na daw, showcase panel. Hindi na sila kasi 1,000 each. Pero, still mag-ingat, guys. Yo, DJ! Spin that shit! award sa inyo. Yes, napapicture daw sa atin. Ayan, pakibigay po yung award sa kanila, ma'am. Ayan, 1,000 pesos each. Ayan, thank you so much, guys. O, taas ang kamay. Pakita naman ninyo, ano. Sige lang, sige lang. Okay, thank you so much, guys. Thank you so much. Ayan. Okay, ano
Pwede na tayo bumalik sa likod. Pwede na po. Pwede na kamatras. Wala na. Again, ini-invite po namin ang lahat para makagat po ng youth night po natin sa March 23 po sa Luca Court. Kasama po namin si Negi. Si Negi po ay kasama makikita po natin sa Magandang Gabi Vice at saka sa Minute to Win It and of course, Rocksteady. March 23 po, Luca Court, Youth Night. At syempre, tinatawag po namin si Ma'am Mads para po sa award po namin mga prizes. Ma'am Mads, Ma'am Loverly, ito po si Ma'am Loverly. Ma'am, para po sa award po ng prizes po namin. Okay, to receive, asa na yung cash? Okay. Tabi na po muna tayo guys, tabi na po muna tayo. Ang ating pong champion ay tatanggap po ng 30,000 pesos. Ang champion to receive 30,000 pesos. First runner-up to receive 15,000 pesos. At ang ating second runner-up to receive 10,000 pesos. May mga kasamang trophy. Lahat po ng hindi papalarin ay tatanggap po ng 2,500 pesos each. Okay? Magkita-kita po tayo lahat doon sa opisina para kunin po ang inyong mga premyo. Itong envelope po na ito, huwag niyong iwawala dahil ito ang pag-claim ninyo. Okay? So yan, lahat po ng mga non-winners, sabay-sabay po natin po lahat doon. Yung mga winners po, ipakita po yung envelopes. To receive 10,000 pesos and a trophy, palakpakan po natin ang isinulat ko anong taon. To receive 10,000 pesos and a trophy coming from ang nanalo, Street Star Dance School ng Lucas City! Para natin, second runner-up! Ay ito po ang process. Of course, kasama po natin si Ma'am Flower Leal, Bernabé, at saka Ma'am Arlene Velano and Ma'am Mads. Kasama po ang mga judges. Okay?
Thank you so much, guys. Ang ating pong first runner-up. First runner-up to receive 15,000 pesos and a trophy. No other than Santana City United Alliance! Picture. Lahat po ng non-winning teams pumunta pa sa opisina to claim your consolation prizes. Lahat po may mga hawak na envelope, ganun din. Thank you so much, guys. At ang champion to receive 30,000, nakikichismis na kayo yung audience ko doon. To receive 30,000 pesos in cash and a trophy. Palakpakan natin ang champion ngayong taon! San Nicolas Lumanchon! Thank you so much, guys. Maraming salamat sa isang operation. Maraming salamat po sa pagkakot. So, ano po ang next year ng ating pong lunch showdown? At lahat po ng mga winners, please claim your prizes, your consolation prizes po sa opisina. Lahat din po ng mga winners, bring your envelope. Doon po tayo lang sa opisina. Maraming salamat po. Ako po ang MC ngayong gabi.